intelligence information. Wala pa'y natala o bisan pa man gidudahang mga Philippine offshore gaming operators kun Pogo hubs dinhi sa Sugbo o ingon man Central Visayas. Kini matud pa ni Senator Risa Ontiveros nga lakip sa mga niduso sa pag-imbestigar sa illegal nga mga kalihukan sulod sa mga Pogo hubs ngadto sa kauluhan. Kapag inaksyonan na either yung committee recommendations ng Senado or yung panawagan ko kay Presidente na siya na magdesisyon, siya na magpalayas sa Pogo. Pag nangyari na yon, mako-cover lahat. Kung meron man dito sa Visayas or anywhere else in the Philippines na yung iba't iba ay sinusumbong na rin, di ba, ng ating mga netizens, mako-cover din sila saan mang parte ng Pilipinas, kanino man sila supposedly associated. Ang maong pamahayag iyang gibutyag subay siyang pagbisita dinhi sa Sugbo aron magsilbing commencement speaker sa graduation sa University of the Philippines, Cebu. Panawagan sab ni Ontiveros kang Presidente Bongbong Marcos nga palayaso na ang mga inchik nga nagdumala sa mga Pogo hub sa atong nasod kung mapamatud-an nga kinihulga sa atong national security. At yung panawagan ko ngayon kay Presidente mismo at sa National Security Council na kung kanila ring masasabi na national security threat ang Pogo, palayasin na yan dito sa Pilipinas. Gani mapasalamaton ang senador sa katawhan nga gipili nga mobarug sa atong mga katungod isip mga Pilipino ug manalipod sa atong nasod batok sa mga mapahimuslanong mga langyaw. Daghang salamat sa mga kababayan na patuloy na sumusubaybay at nagpapartisipa at nag-aambag ng inyong mga opinyon at yung mga alternatibong gusto nyong isulong para man sa ating pambansang soberanya o para sa ating makatao at hindi mapang-aping ekonomiya at politika dito sa ating bansa. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.